Ito yung mga may dakilang pananampalataya. Mga bayani sa pananampalataya. Kahit nawala na po sila ay pinag-usapan pa rin. At mandama po natin ang kanilang katatagan. At nung ang ating Panginoon ay nag-ministry na po siya, tinanapan niya rin yung kanyang malagat ng pananampalataya. Kaya ang pananampalataya po ay may apat na klase. No faith, little faith, great faith, and so great faith. Sinabi niya sa kanyang alagad, dumating ang kanilang unos sa kanilang pagtawid sa dagat, no faith. Maraming pananampalataya sa kasama nila si Lord. Tapos sinabi niya rin sa kanyang alagad, hanggang ngayon, ang pananampalataya niyo ay pukunti pa lang. Manalangin kayo sa Lord na tagtagan kayo ng pananampalataya. Alam niyo kung saan nagbilib ang ating Panginoon? Canaanite woman. Yung centurion. Yung centurion, yung sundalo. Hindi ako karapat-dapat. Panginoon, in-invite niya. Punta ko sa inyo. Sabi niya, hindi ako karapat-dapat. Ako yung under authority. Meron akong naring pamamahala. Sabihin ko sa aking mga tauhan, halika rito, pupunta sila. Umayo kayo, umayo sila. Itong gagawin niyo, may gagawin nila. Sabihin mo lang, Panginoon. Sabi niya, hindi ng pananampalataya. Palaban sa nakita ko sa Israel na ganito pananampalataya. Amen? So, pananampalataya niya yung centurion, great faith. Yung so great faith, yung Canaanite woman. Sinabi na ulit, wala akong makita ganitong pananampalataya sa Israel. Bakit? Kasi po, siyempre po, kasama nila siya. Kaya lagi sila nagdududa. Siyempre po, ang tingin nila sa kanya, naraniwang tao po. Kaya ganun po kanilang pananampalataya. Pero yung mga nakakabalita ng mga Gentiles, mga karating bayan po, pag dumarating ang ating Panginoon, sila pa nag-aapang sa kagalingan. Amen? Yung 12 years old na nag-asa ng tubo Sabi niya, mahawakan mo lang yung laylayan ng kanyang the hem of his garment, then I will be healed. Pinagaling siya ng ating Panginoon. Ganun katindi ang mga pananampalataya na hinahanap ng ating Panginoon. Amen? Meron ka na bang pananampalataya na sinliit ng butil ng mustasa? Meron ka na? Kailangan magkaroon tayo, no? Amen po? Palapagan natin. Yes! Sinabing pananampalataya, very familiar na po sa atin yan. No? At ito po yung mga substance or evidence. Pag sinabing substance, katiyakan sa mga bagay na inaasahan. The evidence of the things that are hoped for. Yan ang meaning ng pananampalataya. Tiyak, sigurado. Pangalawa, kailangan may resulta, may evidence. Ano yung evidence? Ito yung mga panindigan sa mga bagay na di nakikita. Kailan manindigan ka? Amen? Bakit? Diyos ang naglagay sa iyo niyan sa pananampalataya. Kaya dapat manindigan ka, kailangan sigurado ka. Na kahit wala pa sa iyo, darating ang panahon, yung panahon niya, nandyan na sa kamay. Yun ang pananampalataya. Ang pinakamadaling sabihin ng pananampalataya, may pananampalataya ang isang tao kung nananalig siya o yung nananalig dyan, pananampalataya po yun. Synonyms po yun. Pareho po yung pananalig at pananampalataya. Amen? Diyan pa ba kayo? Okay. Ikaw ay mananampalataya sa Diyos kung yung kanyang mga pangako ay inaasahan mo at tinutungtungan mo at naniniwala ka na yun ay darating. Amen? Kahit na hindi darating. Kasi po, Diyos ang iyong sandigan. Okay? Kaya dito po si Abraham ang aking tatalakayin. Bakit tinawag na Father of Many Nations si Abraham? Hindi po of Genesis chapter 12.
Nung tinawag po siya ng ating Panginoon na, Abraham ang kanyang pangalan eh. Get thee out of your kindred to your country. Lisanin mo ang iyong pamilya, ang iyong kamag-anak, ang iyong tatay, ang iyong nanay. 12:4, he was 75 years old when God called Abraham. 75 years old po. Sabi niya, lisanin mo yung Haran. Lisanin mo yung pamilya mo, yung lugar na yan, at sasabihin ko sa iyo at pupunta ka doon. So, sasabihin ko sa iyo. Pero ginawa ni Abraham, siya po ay nag-pack up. Hindi po siya nag-atubili. Iniwan niya, isinama niya yung kanyang mga cattle, yung mga kanyang hayop, at pumunta po siya doon sa hindi niya alam na pupuntahan. Kundi ang Diyos lang. Kaya ang isa sa mga karakter ni Abraham, because he is very obedient to the Lord. In the book of Hebrews chapter 11 verse 9, by faith he dwelt in the land of promise as in a foreign country, dwelling in tents with Isaiah and Jacob, the heirs with him of the same promise. Okay? Siya po ay nanahan sa lupang pangako. Siya po ay isang dayuhan. At siya po ay naninirahan sa mga tents, yung mga tolda. Kasama niya si Isaac at saka si Jacob. Ito yung tagapagmana. Ito yung pangako ng Diyos sa kanya. Kaya nung siya lumisan sa kanyang mga mahal sa buhay, pumunta po siya sa isang promised land. Asan yun? Sa Canaan. Diba? Umalis siya sa Haran. He was 75 years. Dinalaw siya ng Diyos. Umalis ka dyan. Meron akong ibibigay sa iyo. The builder and yung builder at saka yung keeper, ang Diyos ang nagtatag niya. Okay? Kaya sabi niya, for he waited for the city which has foundations. Ito yung may saligan. Siya po ay nagtiis, siya po ay naghintay ng matagal na panahon. Yung pangako ng Diyos na ang founder, ang saligan, at ang builder, at ang maker ay ang Diyos. Ang nagtatag, nagtayo, at ang gumawa ang Diyos. Kasi ang Diyos po ang tumawag sa kanya. Kaya tayuhan lang po siya sa Canaan. Amen? Tayuhan. Nagtayo lang siya ng templo, nagtayo lang siya ng tolda. Kasama niya yung kanyang pamilya. At kasama niya yung kanyang pamangkin na si Lot. Andyan ba kayo? Okay ba? Alakpakan natin ang Diyos. Yun ang marking ng faith niya, sumunod. Maraming mananampalataya sa panahon natin ngayon. Na? Pag sinabing pagsunod sa Diyos, medyo may mga sacrifices. Si Abraham, nung sumunod siya sa Lord, sinabi niya, lisanin mo, iwanan mo, yung bayan mo. Sa chapter 13, pumunta siya sa iba't ibang bayan. Nagkaroon ng pamilya sa chapter 14. Pumunta siya sa Egypt. Nanirahan siya sa Egypt. Pati yung asawa niya, sabihin mo sa akin, sabihin mo sa kanila, kapatid kita. Amen? Hanggang nakaipon siya ng mga yaman. Kasi niriregaluhan po sila. Ang daming pagsubok na dumating sa kanya. Yung obedience na yan, ang daming pinagdaanan. Ang dami siyang natutunan. Kailan dumalaw uli ang Panginoon sa kanya? When he was 99 years old. Sa Genesis chapter 17. Dahil yung covenant niya sa kanya, pinangawakan niya yun eh. O sa chapter 16, kung hindi ako nagkakamali ng Genesis, tumingala ka, ganyan sindami yung anak mo sa bituin. Tingnan mo ang lupa, ganyan sindami yung anak mo. Ilang panahon na yun? Ilang taon na? Umabot ng 15 years, 20 years, wala na yung pangako. Kaya sabi ni Sarah, kunin mo na yung
Maid-servant natin, yung katulong natin na Ehipto. Siya magiging asawa mo, doon ang promise. Sino yun? Si Hagar. Di ba? Grabe ang pagmamahal ni Sarah, no? Kunin mo si Hagar, asawa mo. No? Masunurin, nagpapasako. Masunurin si Abraham, Hindi nagkaroon sila ng anak. Sino ang anak nila? Si Ismael. Pero, hindi nakalimutan ng Diyos sa kanyang pangako. Hindi niya nakalimutan. Kaya sa Genesis chapter 17, 99 years old na si Abraham. Nagpakita sa kanya. From now on, sa 17 verse 4, hindi na Abraham ang itatawag ko sa iyo. Abraham na bakit? Because ikaw ay magiging father of many nations. Because I will bless you. Sa iyong palakang magkakaroon ng mga hari. May papanganak. Kaya sa 17 ng 15 ng book of Genesis, Sarah, I will no longer call you Sarah. Sarah na ang pangalan mo. Because you are the mother of nations. Hindi many nations. Mother of nations. Bakit? Because of his obedience to the Lord. Yung pangako ay nakamtan po nila dahil sa kanilang pagsunod kahit na dumating sa kanila ng mga iba't ibang pagsubok sa kanila. Kaya minsan may pagsubok po tayo bago natin mabuhay. Okay? Yeah. The noble father, famous father, King David. Nagkasala siya, nagkamali siya, pero hindi siya nagreklamo sa Diyos. At tinawag siya ng Diyos na a man after the heart of God. Pero matawagin ka ng Diyos, man after the heart of God. Kahit na nagkamali siya, nagkasala siya. Ano ba kasalanan ni David? Bukod kay Bathsheba. Nagpasinso siya. Na hindi panahon. 23,000 ang namatay. Kasi nung nag-aari na siya, siyempre tumas siya. Bilangin mo lahat ang magiging sundalo. Nag-aalit ang Diyos. Diba? Pero, yet, he called him a man after the heart of God. And everybody say amen. Sino? Bakit siya just and perfect in his generation? Kasi po, ang mga anak ng Diyos at ang anak ng tao ay nagsipig. Dumami ang tao, yung lahi niya lang ang hindi nasipigan. Hindi pa ba kayo? Kaya, he was righteous in the sight of the Lord. Meron siyang favor sa harapan ng Lord. Kasi, nagkakaroon ng mga anak na higante noon. Naglahi-lahi noon. Hindi siya nagpalahi sa ganun. So, this generation, he was righteous. Bukod doon sa mga unrighteous at sa mga inisip, ang daming mga kasalanan ginagawa. Everybody say amen. Kaya tinawag siyang perfect and just man. Are you perfect on our generation? On the side of the Lord. Amen? Panahon ni Enoch. Diba? You walk with God. Panahon natin ngayon. Walk by faith and not by sight. Pag sinabing faith doon, you have a faith of God. You have faith in God, kaya you walk with God. And everybody say amen. Hindi nyo, no? 4 lang naman ang tatalakayin natin dito, Konti lang naman si isa, si Jacob, si Esau, karoon din ang pagpapala hanggang kay Joseph. Mag-ama yan, pamilya po yan. Yan lang naman ang tatalakayin ko. And everybody say amen. Okay, mag-alala, 30 minutes na. Okay, talakayin natin ang ating. Yes, Lord! Hallelujah! So first,
Siya po ay very obedient. Obedience. Number 2. By faith, Abraham offered Isaiah. Hebrew 11:17. By faith, Abraham, when he was tested, offered up Isaiah, and he who had received the promises offered up his only begotten son. 18. Of whom it was said, in Isaac your seed shall be called. Sa pamagitan ni Isaac, ang binhi mo, dito kayo magparami. Concluding that God was able to raise him up, even from the dead, from which he also received him, in a figurative sense. Nung sinubok siya ng ating Panginoon, meron siyang kaisa-isang anak. Anak ng, ano yan, yung menopausal baby. 99 years old si Abraham, 90 years old si Sarah. Menopausal baby. Tapos, ang sabi ng Lord sa kanya, tinisting siya, ialay mo. Unang testing sa kanya, lumabas ka, umalis ka sa pamilya mo. Pangalawang testing, yung anak mo, ialay mo, samantalang sinabi ng Lord, dito magmumula ang lahi mo. Bakit gano'n na lang ang pananampalataya ni Abraham? Bakit? Kilala niya yung Diyos mo. Pag kilala mo ang Diyos mo, hindi ka natitira. O kung maapektuhan yung pananampalataya ko, kasi si Abraham si Abraham, father of faith sa New Testament Sa Old Testament, father of many nations. Ang sabi ng Lord sa kanya, I will no longer call you Abraham. I call you Abraham because I bless you. Those who bless you, I will bless them. Those who curse you, I will curse them. Grabe yan. Kaya kung sino mang magpapala sa'yo, abay papagpalain kayo. Oo, kung nakasunod ka sa Lord. Amen? Oo, kaya pag hindi mo pinagpala yung hindi sumusunod sa Lord, ay mahirapan ka. Andyan pa kayo? Ano ba yung pagpapala? Marami po yun. Prayer nyo. Amen? Bakit? Hindi na pananampalataya mo Mustard seed nga lang ang hinihingi ni Lord sa kanyang mga alagad You can move! Sabihin mo sa bundok, layas. Ano yung buntok doon? Buntok ng problema. Buntok ng piksa. Pinapalayas mo nga, bumabalik naman. Dumadali pa. Alam, nasubukan niyo na ba yan? Nagpalayas kayo, bumabalik. Bakit bumabalik? Baka may paalala Diyos sa'yo. You must test yourself. Examine yourself. Baka mamaya, nandun na pala pangungusap sa'yo ng Lord, hindi mo pa nakikita. Spiritually. Nangungusap na sa'yo ng iba't ibang kapamaranan ng Diyos. Naka-mindset yung isip mo sa ganun. Yung ganun ang gagawin mo. Yung pala, ayaw ng Diyos. Ayaw may mga dumarating na iba't ibang pagsubok. Amen? Testing of faith. Yan ang number 2. Bakit tinawag siyang Father of Faith? Testing of faith kay isang anak. Grabe, pati yung anak niya, no? Bakit? Anong paniniwala ni Abraham? Nung kinuha nung sabi ng Lord sa kanya, ialay mo yun ako. Anong nasa isip ni Abraham? Kahit na ialay ko to, kahit na papatayin ko to, bubuhayin siya ng Diyos. Kaya mag-multiply. Kaya niya pararamihin, kaya napatayin ko yan. Ganon ang kanyang pananampalataya. Talagang papatayin niya. Si Isaac ba very obedient sa kanyang tatay? Yes. Tinalian Sino ialay? Masakit sa magulang yun ilang taon na si Isaac nung ialay niya. Naglalakad sila, sino ialay natin? God will provide. Ilang araw nilang inilakad yun. Nakapunta sila sa bundok.
Pumapundok-uri ba yun? Oh. Asa nang ialay? God will provide. Lagi sinasabi. Sino ialay? God will provide. Tinalian na. Susunugin na. God will provide. Nung papatay niya, wag, Abraham. Is God provided? Yes. Ano pinrovide niya? Yung ram. Nandun, nasilo sa tinikan. Ano yung ram? Yung lalaking tupa. O, di yun ang hinala niya. God provides. So, testing of faith, pumasa, very obedient si Abraham. Yan ang katangian ni Abraham. And everybody say amen. Ano pa? By faith, Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. Concerning things to come. Futuristic. Pinagpala niya si Isaac, si Jacob, magkambal yan. Sino kakambal niya? Si Esau. Sino nakatanggap ng pagpapala? Si Jacob. Si Jacob ay mandaraya. Bakit siya nakatanggap ng pagpapala? Mandaraya siya. Ano sabi ng Bible? Because the Lord God loves Jacob. Meron ka bang magagawa kung pinili ka ng Diyos? Meron ba silang magagawa? Kung pinintulutan ng Diyos na ikaw yung gagamitin ng Diyos sa huling panahon? Oh, preachers, pastors, evangelists, fivefold ministry of the church, teachers, prophets. Oh. Kung isa ka sa pinili ng Diyos sa panahon natin ngayon, blessing yun. And everybody shall praise the Lord. Oh, blessing yun. Pero magtuturo ka. Sino tayo para magturo sa iba? Anong pinanggalingan natin? Iba-iba tayo ng katayuan sa buhay. Iba-ibang pagpapalaki sa atin. Iba-iba tayo ng kultura. Iba-iba tayo ng pag-ugali. Diba? Who are we? That God uses us. Sabi nga sa Book of Psalms, sino tayo para alalahanin ng Diyos? Sa panahon natin ngayon, dahil sa pananalig natin kay Kristo, naging karapat-dapat tayo sa Diyos. Kaya samantalahin mo na, sabi mo siya katabi, samantalahin mo na. Oo. Pero pagbutan tayo ng Diyos sa panahon ng pandemya, pananampalataya natin, nakalitaw. Sabi nga ni Brother Aldo kanina, panahon ng pandemya, bumali yung kanyang anak, rare yung kanyang kaso. Nagkaroon pa siya na sa bagong sasakyan. Amen? Diyan pa ba kayo? Pero nung panahon ng pandemya, kaya kang bless ng Lord. Kaya kang bless ng Lord. Is there anything too hard from the Lord? All things are possible with Him. Nothing is impossible to Him. He is the source of everything. Talaga namang grabe. Blessing niya, sabi, pinagpala siya. Kung pinagpala niya si Jacob, pinagpala niya rin si Esau. Dalawa. Kahit nawala na siya nakuha pagpapala dahil binita niya yung birthright niya, pinagpala ba si Esau? Pinagpala rin po siya. Kaya nung pumunta siya kay Laban, ilang taon siya kay Laban? 14 years? More than 7 years? Nandaya siya, dinaya din siya ng Laban ng another 7 years para makuha niya si... Ano pa ang asawa ni Jacob? Rachel, si Rachel ang Tagalog. Si Rebecca kasi si Isaac yun. Amen? Sa sobrang pagmamahal din ni Jacob, wala rin anak po sila ni Rachel, tagal na naghintay. Kaya dumami ang anak. Bandang huli, yung maid nila, binibigay. Kaya nagkaroon din ng mga anak si Jacob sa maid. At saka si Jacob. Diba? Saka si Abraham. Si Hagar yun.
Okay? Kaya si Isaac talagang pag nagbitaw ang salita ng Diyos, naalala ko yung pangako ko kay Abraham, yung kay Isaac, at saka kay Jacob. Lagi na sinasabi sa mga anak niya na matitigas ang ulo. Alang-alang sa kanila. Alang-alang sa kanilang katapatan. Okay, hindi ko yung pupuksahin. Amen? Kanino, saan niya pinangako? Kay Abraham, kay Isaac, at saka kay Jacob. Si Jacob po, pangalan na niya Israel. Pinalitan niya kasi yung Jacob mandaraya. Kaya, I will no longer call you Jacob because Jacob is a deceiver. Nakapasa ka dahil nakipagpugno ka sa anghel ng Diyos sa akin at hindi mo ako binitawan, kaya pinaspasan na kita, pinagpala kita. Mga mananampalataya, hindi nyo ba binatawan yung inyong pananampalataya, may hiningi kayo sa Diyos? Tapos hanggang ngayon, hindi nyo binibitawan ng ating Panginoon. Lord, ako'y naniniwala na isang araw, maging maayos po yung aking kalagayan, katayuan sa buhay. Amen? Alam niyo po, si Pastor at saka ako, yun ang prayer namin. Nung nagpalaki kami, sana hindi na kami ganito. Hindi na kami naghahabol. Hindi na kami naghahabol ng panahon, hindi na kami naghahabol ng pera, hindi na kami naghahabol sa trabaho. Baka mamaya kami naman ang hahabulin. Amen? Pag na-overhabol tayo, ikaw naman ang hahabulin. Yun ang mahirap. Amen? Dami ka ng kompromiso. Blessing. Pinagpala niya. Dalawa. O gusto niyo pala na tanggapin ang pagpapala ng Diyos? O 11:21. By faith, Jacob, when he was dying, blessed each of the sons of Joseph and worship, leaning on the top of his staff. Saan namatay si Jacob? Sa Egypt. Bakit napunta sila sa Egypt? Nagkaroon ng tagutom. Sinong ginamit? Si Joseph. Amen? Ang sabi niya, nung tumanda na si Joseph, okay, alalahanin niyo ako, lalabas kayo rito sa Egypt, punta kayo sa Promised Land, babalik kayo sa Canaan. Dalhin niyo yung buto ko. Biro mo, buto pinapadala. Ganon katindi yung mga promise at pangako ng Lord. He was dying. By faith, Joseph, when he was dying, made mention of the departure of the children of Israel. Kasi alam niya, malalabasin kayo rito kasi hindi na ako kilala ng Parao. Hindi na niya maalala yung ginawa ko, ako naging gobernador, ako ang ginamit ng Diyos. Kaya palalayain kayo. And everybody say it. Pinalayas pa sila. Ilang years ang nalipin ng bansang Israel? 400 years sa Egypt. Kaya nagpapadala ng 10 salot ang ating Panginoon. Sa buong Exodus na panahon na ni Moses. And everybody say amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Yes! Ano ang ginawa ni Joseph? He gave instruction. Hebrews 11:22. By faith, Joseph, when he was dying, made mention of the departure. Ibig sabihin, he gave an instruction. Number 1, father of faith, si Abraham, because of his obedience. Because of his testing of faith, nakabasa. He blessed his children and gave instruction. Pag yung instruction na yan, sinunod ba nila yung instruction ni Joseph na yung kanyang buto ay dinala? Yes. Ginawad siya ng magandang pagkalibig sa promise na. And everybody say amen. Okay? Kaya dito po, the book of Hebrews 11:30. Sila lahat ay nangamatay sa pamagitan ng kanilang pananampalataya. Hindi nila natanggap yung mga pangako. Pero nakita po nila rito at naninag nila rito. At sila po ay sigurado na makukuha nila. Embrace them and confess that they were strangers and pilgrims on the earth. Alam nila na
Hindi nila nakuha yung pangako ng Diyos ng kanilang kapanahonan. Pero makukuha nila yung kahit napatay na sila. Kasi naanilan na nila. Yun ang faith. Yun ang faith. Maanilan mo yan. Di ba ang pangako ng Diyos sa iyong mga apo, sa iyong mga anak na anak? Pag ikaw ay nakasunod sa Kanya. Hindi mo man makamtan ngayon. Pero yung darating na generation na galing sa iyong palaka, makakamit nila dahil sa iyong pananampalataya sa Diyos. Sila na namatay dahil sa kanilang pananampalataya at pananalig sa Diyos. Di ba? Tayo pa'y kukunin ng Lord na yung ating pananampalataya hindi magbago. Kahit na nung dumating na pagsubok sa atin. Huwag tayo magduda. Yung Diyos natin, totoo Diyos yun. Sabi ng ginawa sa buhay natin. 11:39. And all this, having obtained a good testimony through faith, did not receive the promise. God having provided something better for us, that they should not be made perfect apart from us. Bakit ginawa ng Diyos na hindi nila natanggap ng kanilang kapanahonan? Kasi, God having provided something better for us, may mas magandang panukala ang Diyos sa atin. Bakit hindi niya yung ginawa ng panahon na yun? That they should not be made perfect apart from us. Para hindi magiging saktan. Para hindi sila, para magiging saktan sila na hindi walay. Ibig sabihin yung mga pagsubok na yan, kasama po yan para manampalataya ka, para magtiwala ka sa Diyos. Dumating man sa iyo yung panahon na hiningi mo o hindi dumating sa iyo, nagtitiwala ka pa rin na darating yon kahit na wala ka na. May patutuyan kahit na wala ka. And everybody said it. Di ba may eulogy? Alam niyo eulogy? Yung mga magagandang bagay sa Book of Proverbs, mas maganda pang inaalala yung kamatayan kasi yung buhay ng tao. Eulogy? Hindi, eulogy. Yung eulogy pag namatay na yung tao, maraming nagsasalita. Yung patutuon niya, buhay. Amen? Yung alaala niya. Pero yung walang eulogy, mga negative po yun. Anong eulogy po yun? Anong patutuon niya, buhay? Amen? Kaya Book of Psalms, precious in the Lord of the death of His saints. Maging ang Panginoon ay nasasaktan pag nawawala ang kanyang mga banal. Nasasaktan ang Diyos. And everybody say amen? Amen. Di ba yung mga mababait, maraming nangihinayang pagkakuan, nawawala. Talaga naman mawawala tayo rito. Una-unahan niya lang. And everybody say amen. Basta niyo mag-eulogy na. Alam niyo, pag may mission ka ba, lagi sinasabi sa akin Pastor, may mission pa tayo, may mission pa tayo. Sabi ko, 63 na ako. Sabi ng Bible, pag 70 years old sa Book of Psalms, maganda na yun kasi yun ang lifespan ng sa panahon natin ngayon. Pagka malakas-lakas ka raw, 80 years old. Oh, Lord, sabi mo, okay, 80 years old, last pa yun. Kasi masarap ang buhay dito kahit namin nararamdaman ka eh. Kasi ikaw yung greatest physician. At hindi na kayo. Amen? Pero pinapangaralan tayo kay Joseph pa lang kanina. Ay kay David. Tapos kay Noah. Tapos kay Enoch. Tapos kay Sarah. Tapos kay Abraham. Ano pa sasabihin ko kay Sarah? Sabi nga sa conclusion, bago mag-conclusion chapter 11, ang dami bagong dapat sasabihin. Sila Daniel, sila Jephthah, sila Samson. Hindi ko na mabanggit yung mga heroes of faith. Sabi niya. Kaya itong mga main character dito ang nilagay. Pero mo, apat yung tinagin ko, 30 minutes lang. Hindi pa ba kayo? Ang sarap, di ba? Di busog na tayo.